Ang kwentong ito ay hangu sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lauro. Taong 1950, Santa Barbara, Iloilo. Naninirahan sa isang lumang bahay itong si Tandang Lauro. Matagal na siya sa lugar na iyon at masasabi nating kabilang siya sa mga orihinal na mamamayang unang nanirahan doon. Ayon nga sa mga matatanda, mag-iilang dekada na rin namumuhay ng mag-isa itong si Lauro. Yung mga kamag-anak kasi nito, matagal na siyang iniwan dahil lamang sa mga nalaman itong nag-aalaga ng aswang ang kanilang ama. Hindi yun matanggap ng pamilya ni Lauro kaya nang mabulgar ito, agad yun umalis at bumalik sa lugar ng asawa nito. Matinding kahiyan ang sinapit nito sa kanyang pamilya, kaya sa halip na makipag-ayos pa, pinili na lamang nitong umiwas para na rin sa kapayapaan ng buhay niya. Dagdag pa ng iilan na, may malaking tindahan itong si Tandang Lauro, pero unti-unti yung nawala dahil sa kapabayaan nito. Bukod kasi sa hindi yun na aasikaso ng matanda, nalulung na rin ito sa bisyo. Kapag may pera ito, maraming kaibigan doon ang lumalapit para makisaya. Pero kapag walang wala siya, parang hindi siya nito kilala. Wala naman yung problema sa matanda. Gawa ng ang gusto lang nitong mangyari sa kanyang buhay, magkaroon ng kasiyahan kahit minsan. Dahil sa ganoong talambuhay ni Tandang Lauro, naging interesante ito para sa akin. Itago niyo na lang ako sa pangalang Juan Pinuno. At ito ang kwento ko tungkol sa matandang nagngangalang Lauro. Itong mga panahong ito, nasa edad 17 anyos na itong si Juan. Mag-iisang taon na rin siyang sakristan sa kanilang lugar at kasalukuyan siyang naninirahan sa ilalim ng puder ng kanyang lola. Ayon sa kanya, araw-araw marami itong naikukwento sa kanyang mga katangi-tanging bagay na hindi niya naririnig sa mga kaibigan niya. Madalas din itong nababanggit ang tungkol kay Tandang Lauro at sa tatlong alaga nitong aswang. Sa katunayan, wala pang nakakapagpatunay sa bagay na iyon kaya nananatiling palaisipan ito para kay Juan. Dahil sa mga ibinahagi ng lolo niya ukol sa matandang yon, kapag nakakasalubong niya yon sa daan, kusa siyang umiiwas. Bahala na kung saan siya mapunta. Ang importante, hindi sila magkasalubong ng landas. Takot na takot noon si Juan sa matandang yon. Gawa nang hindi ito ang tipo ng matanda na madalas niyang makita. Bukod kasi sa malaking tao ito, palagi rin yung nakasimangot. Hanggat ang kausap ni Tandang Lauro ay hindi niya kaibigan at kainuman, di mo ito makikita ngumingiti. Wala rin itong interes sa mga bagay-bagay, kaya kahit anong gawing pakikipag-usap mo rito, hindi yon iimik. Ang mas ikinakatakot pa doon ni Juan ay yung mga usap-usapan uhol sa pagkain ito ng bituka ng tao. Madalas din niya yung nasisipat na may dalang talibong, kaya siya na talaga ang kusang umiiwas. Ayon nga sa kanya, ni pagtingin sa mata ng matanda, di niya yun ginagawa. Konting kilos lang din ito kapag nagkakasalubong sila, kinakabahan na siya kahit hindi niya yun sabihin sa kanyang mga kakilala, pansin na pansin naman ng mga ito ang takot niyang yon. Minsan nga, siya palagi ang nagiging tampulan ng tukso dahil sa pagiging kabado niya sa oras na niya ang matanda. Sa kanilang magkakasama kasi, siya lamang ang bukod tanging natatakot dito. Yung iba sa mga kaibigan niya, kapag wala si Tandang Lauro, nakakaya pa nila itong insultuhin. Subalit kapag kaharap na rin nila ang matanda, para rin silang mga piping halos hindi na makapagsalita. Dahil sa ganoong sitwasyon, napilita na rin siyang layuan ana ang mga kaibigan niyang yon. Akala niya doon na magtatapos ang lahat pero dumating ang isang araw muli na naman siyang napasama rito dahil sa nagkayayaan sila noong maligo. Hindi naman yan kayang tanggihan ni Juan. Gawa ng maging siyaman, gustong-gustong balikan ng talon na madalas nila noong pinupuntahan. Sa kanilang paglalakad patungo roon, naging maayos naman ang lahat. Kahit papaano natuwa na rin siya lalo na't Napansin niyang hindi na siya ang madalas pagdiskitahan ng kanyang mga kaibigan. Kalahating oras pa ang lumipas. Narating na nga nila ang nasabing talon. Hindi pa man sila nakakapagpahinga. Paisa-isa na sila doong naligo para sulitin ang oras ng kanilang pananatili sa lugar. Pagpatak naman noon ng tanghali, bahagya silang tumigil sa kanilang ginagawa upang kumain ng pananghalian. Dahil sa sobrang tuwa naman noon nila Juan, di na nila napansin ang mabilis na pagtakbo ng oras. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang mapansin nilang papalubog na pala ang araw. Siyempre, bago naman nila nilisan ng talon, naligo pa sila doon sa huling pagkakataon. Ang kaso lang, pagtalo na pagtalo noon ang kanyang kasama, nahirapan na yung makaahon. Isipin ninyo, napakagaling nun lumangoy pero parang may humihila rito papailalim. Pagsilay naman nilang malulunod na ito, ni isa sa kanila walang naglakas ng loob. Si Wanaon medyo nag-aalangan na, pero dahil sa kanyang takot at kagustuhang mailigtas ang kaibigan nila, hindi na siya nag-isip pa ng mga mangyayari. Walang sabi-sabi, agad naman siyang tumalon, sabay langoy papalapit dito. Pagsisid naman niya sa ilalim ng kanyang kasama, laking gulat na lamang niya nang may tumambad sa kanyang isang babae na may napakaputlang balat. Yung kamay nitong halos buto na lang, nakakapit sa paa ng kanyang kaibigan at habang nagpupumiglas ito, pinipilit naman yung hinihila papailalim ng nilalang na yon. Dahil sa pangyayari, agad naman itong itinulak ni Juan. Subalit paghawak niya rito, biglang bumuka ang bunganga nito. Napakalaki ng bunganga ng nilalang na yon. Kaya sa halip na tingnan niya ito, pinili niyang pumikit habang kinakalas ang kamay nito sa paa ng kanyang kaibigan. Mabuti na lang na kaya niya yung maalis. Subalit ang naging kapalit nito ay ang sarili niyang pagkalunod. Sa kasamaang palad, pag-aho ng kaibigan niya, walang may naglakas loob na tulungan siya. Nang mapagtanto naman ito ni Juan, hinayaan na lamang siyang tangayin ng nilalang papalayo. Iniwasan na rin niyang magpumiglas noon, gawa ng kapag ginagawa niya ito mas lalong humihigpit ang baging na nakatali sa kanyang bewang. Ayon nga sa kanya, na habang nangyayari yon, bumabalik ang mga masasamang alaala noong siya ay bata pa. Isang kakaibang pakiramdam nakaramihan sa mga namamatay nararanasan ang ganoong bagay. Hindi naglaon nang akmang mawawala na siya ng malay Narinig niyang umatungal ang nilalang ngayon habang dahan-dahan itong umiibabaw sa tubig. Sa hindi malamang dahilan, naramdaman niya ang pagpasok ng hangin sa loob ng kanyang katawan, senyales na nasa pampang na sila. Pagmulat naman ang kanyang mga mata, bumungad sa kanya si Tandang Lauro na walang patid na tinataga ang leeg ng nilalang na nagtangka sa kanyang buhay. Matapos naman itong paslangi ng matanda. Agad naman niyang napansin ang mga ahas na daladala nito. Paglapit naman ito sa kanya. Ngumiti lang naman ito habang nagwiwi ka nang. Tingnan mo nga naman. <laughs> Kahit anong iwas mo, nagkakasalubong at nagkakasalubong talaga tayo. Sumama ka na muna sa akin. Maraming bagay akong gustong ilahad sa iyo. Alam kong nakatatak sa puso mo ang takot buhat sa istoryang ibinabahagi ng lola mo. Tsk, tsk. Hindi ako ganon, iho. At kung sa tingin mo talaga na ganon nga ako, hindi ako magsasayang ng panahon para iligtas ka. Nang marinig naman ni Juan ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Natatakot man na sumama sa matanda, hindi niya na yon inisip dahil ang tanging mahalaga para sa kanya, nakatakas na siya sa totoong panganib na minsan niyang kinaharap. Sa kanilang paglalakad, napansin naman niyang hindi naman talaga gaanong nakakatakot itong si Tandang Lauro. Bagaman hindi yon gaanong nagsasalita, nasisiguro niyang may prinsipyo itong tao. Alam niya rin wala itong balak sa kanyang masama, base na rin sa mga ginawa nito para sa kanya. Pagkaraan pa ng kalahating oras nilang paglalakad, narating na nga nila ang bahay nito sa isang tagong lugar, malapit sa baryo. Madalang lang ang taong dumaraan doon, kaya kahit isa walang nakakita sa kanya. Paglapit naman niya sa bahay nito, Nagaalala naman siya roong pumasok, gawa ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na makalapit siya sa bahay na yon. Maya-maya pa, pagpasok naman nila sa loob, unang bumungad sa kanya ay yung mga lumang litrato na nakasabit sa dingding. Halos hindi na rin maaninag ang mga litratong yon, gawa ng nababalot na rinyo ng alikabok. Kupas na kupas na rin ang mga tintang ginamit dito, kaya ultimo ang mukha ng pamilya ni Tandang Lauro. Hindi na niya masilayan pa. Pagupo naman niya sa lumang bangko, agad naman siya nitong inabutan ng kape. Di pa sana niya yon iinumin pero dala rin ang pagkahiya niya, napilitan siyang tanggapin nito. Matapos naman niya yung maubos, napansin naman niya ang Matanda na abalang-abala sa pagtaddad ng mga sawa na nakuha niya. Ayon kay Juan, gahita ang laki ng mga ahas na iyon kaya hindi niya sukat akalain kung paano ito nakuha ng matanda. Kung iisipin kasi, sa ganun kalaking sawa, kayang-kaya na nitong pumatay ng tao. Kahit hindi yun imposible para kay Tandang Lauro, ang ipinagtataka niya bakit umabot sa pitong sawa na ganun kalaki ang nahuli nito sa araw na yon? Hindi naman niya masabing nabitag ito. Gawa ng unang-una, wala itong dalang mga patibong. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, napilita na rin siya doong magtanong. Ang una niyang kinumpirma sa matanda ay ang tungkol sa mga kumakalat na usapin ukol sa mga aswang na inaalagaan nito. Hindi kasi yun mapatunayan ni Juan, lalo na't wala naman siyang nakikitang ebidensya na magpapatunay ukol dito. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang patuloy na naghahati ng sawa. Pagbaling naman ang paningin nito sa kanya, bigla naman yung naging seryoso sabay sagot sa kanya nang Totoo yan. Hindi ko naman yan itatanggiwan. Aminado akong nag-aalaga ako ng aswang. Pero hanggang doon na lang yon. Hindi rin sila kumakain ng tao, kaya wala silang dapat inaalala. Kaya natatakot ang mga tao sa isang bagay ay dahil sa hindi nila na nauunawaan. Marami akong dahilan kung bakit ako nag-aalaga. Ang nakakatuwa lang talaga sa lahat, wala ni isa sa kanila ang nagtanong kung bakit ko nga ba yon ginagawa. Dahil sa sinabi nito, abot langit naman ang naramdamang takot noon ni Juan. Sa sobrang pagkasindak niya buhat sa sinabi ng matanda, halos hindi na niya maramdaman noon ang kalahati ng kanyang katawan. Hirap na hirap na rin siyang kumilos, tapos bilang na lang din ang kanyang paghinga. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong sitwasyon, pakiramdam nga ni Juan mawawala na siya ng malay. Nagbago ang lahat ng iyon, nang abisuhan siya ng matanda na wala namang mangyayaring masama sa kanya. Pagtatapat pa nito na kung gusto niyang makita ang tatlo nitong alaga, hindi siya nito pagdadamutan. Mariin din itong inilahad na palagi din yung nasisipat ng kanyang mga kainuman tuwing sila ay nagkakasiyahan. Nang marinig naman ni Juan ang tungkol dito, walang pag-aatubili naman siyang sumang-ayon, gawa ng sa isip-isip niya. Yon ang nag-iisang paraan para mapatunayan niya kung nagsasabi ba ng totoo ang matanda o sadyang niloloko lang siya nito. Dahil sa kanyang naging pagsang-ayon, walang pagdadalawang isip naman yung pinaunlaka ng kanyang nais. Bago rin ipakita sa kanya ng matanda ang mga alaga nitong aswang, inabisuhan siya nitong magpaabot ng gabi sa pamamahay nito. Pagkarinig na ng tungkol sa bagay na iyon, hindi na rin siya nagdalawang isip na manatili. Sa pagsapit naman ng gabi, habang nakaupo siya sa harapan ng gasera, napansin naman niya ang matanda na para bang hindi mapakali. Pabalik-balik yon sa labas ng bahay nito habang may binubulong sa loob ng dalawat kalahating oras. Matapos naman itong gawin ng matanda, Bumalik yon sa kanyang kinaroroonan, sabay wika sa kanya ng... Tayo na iho. Naghihintay na sila sa'yo. Nang marinig naman ni Juan ang sinabi nito, tahimik lang naman siya roong sumunod. Sa kanilang paglalakad, ni hindi na siya nakapagsalita pa sa matanda dahil ang iniisip niya noong mga oras na iyon ay ang mga wangis ng nilalang na kanyang makakaharap. Nga pala, mataas ang bahay ni Tandang Lauro. Sa ilalim nito, may madilim yung doong kulungan na hindi naaaninag kahit silipin mo sa malayo. Sa katunayan, wala pang nakakapasok sa ilalim ng bahay na yon, kaya lahat silang tagabaryo pinaghihinalaan nilang doon nga nagtatago ang mga aswang na inaalagaan nito. Subalit, sa kabila ng mga haka-hakang yon, walang may naglakas ng loob na kumprontahin itong sitandang lauro. Alam kasi nila na kapag hindi nila mapatotohanan ang tungkol sa kanilang paratang, may kalalagyan ng kanilang pamilya. Pagbaba naman nila ng bahay nito, bumungad kay Juan ang napakatahimik na paligid. Tanging mga kuliglig lang ang naririnig nila noon na siya namang nagbigay ng nakakapangilabot na pakiramdam sa kanya. Hindi naglaon, pagharap naman nila sa bahay nito, agad namang bumungad sa kanya ang tatlong magkapares na mga mata ng tao. Sinasabayan din niyo ng pagkalinsinga ng mga kadena, kaya inakala naman niyang nakatali ang mga ito. Matapos naman yung mapansiniwan, doon na rin niya nasipat ang pagsinde ng kandila nung matanda. Nang magkaroon na rin sila ng liwanag, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa pintuang nakakandado sa ilalim ng entradang pinto ng bahay nito. Pagpasok naman nila sa loob, agad namang sumalubong sa kanya ang napakabahong amoy sinabayan na rin niyo ng mga pag-angil hanggang sa may masipat na siyang tatlong nilalang na nagkukumpulan sa pinakagilid nitong bahagi. Ilang metro ang layo mula sa mga ito, nagkalat na rin ang iba't ibang buto ng kung anong hayop. Hindi niya mawari kung tao ba yon o kung ano, sa kadahilanang parang napakatagal na nito sa lugar maya maya pa, nang makalapit na sila ng husto, doon niya nakita ang dalawang babae na nasa edad 20 pataas. Yung lalaki namang kasama nito sobrang tanda na, na parang nasa 90 anyos na. Pagsilay naman ng mga nilalang ngayon kay Tandang Lauro, pagapang naman yung doong lumapit. Nang magkaharap na rin ang mga ito, Narinig naman niya ang mga pabulong nitong mga sinasabi na para bang yon ay nagmamakaawa. Halos lumuha na rin ng dugo ang tatlo, pero sa hindi malamang dahilan, hindi yon pinakinggan ni Tandang Lauro. Maya-maya pa, bahagya naman siyang napatahimik nang marinig niyang magwi ka si Tandang Lauro sa mga ito nang. Alam niyo naman ang ating kasunduan, hindi ba? Makakalaya rin kayo. Huwag kayong mag-alala. Hintayin nyo lang. Ako na mismo ang humihingi sa inyo ng pabor. Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman yung sumagot kay Tandang Lauro nang. Sige, sana lang sa lalong madaling panahon, humingi ka na ng tulong. Gustong gusto na naming lumaya. Alam kong alam mo yan. Dahil sa sinabi nito, agad naman yung tinalikuran ni Tandang Lauro. Paglabas naman nila ng pinto, mahinaho naman yung isinarado ng matanda at kalauna'y bumalik na rin sila sa itaas para mag-usap. Hindi naglaon nang makapagpaalam na rin dito si Juan na uuwi na Agad naman siyang sinamahan ng matanda patungong labasan. Bago rin sila maghiwalay, inabisuhan siya nitong bumalik sa bahay nito kapag may oras siya. Marami pa kasi silang pag-uusapan at hindi rin maipagkakaila ng matanda na natitipuhan na nito ang kanyang ugali. Nang marinig naman ni Juan, tumangulang naman siya habang masayang naglalakad. Sa pagsapit ng sumunod na araw, kumalat ang usap-usapan sa kanilang lugar ukol sa pagkawala niya. Pero ang usaping 'yon mabilis din namang nawala nang siya na mismo ang magpatunay na buhay siya at ligtas siyang nakauwi sa kanila. Inilahad niya rin sa pamilya ng kanyang kaibigan kung ano ang mga nangyari kaya yung mga kasamahan niya sa talon, na disiplina ng kanilang mga magulang. Bukod kasi sa nalaman nitong pinagtakpan ng mga ito ang pagtalikod sa kanya, hindi rin nabanggit ng kanyang mga kaibigan ang totoong nangyari kung bakit siya nawala. Magmula rin noong inilahad niya ang totoo, iniwasan na niyang muli pang makasama ang mga ito. Yun na lang kasi ang naisip niyang paraan para naman kahit papaano maging maayos na ang kanyang buhay. Sa paglipas pa ng mga buwan, nagpatuloy ang pangkaraniwang pamumuhay ni Juan sa kanila. Tuwing Sabado kapag wala siyang ginagawa, bumibisita rin siya sa bahay ni Tandang Lauro para makipag-usap. Sa halos ilang beses niyang pabalik-balik sa pamamahay nito, may mga nalaman na rin siyang detalye ukol sa tatlong aswang na kasalukuyan itong inaalagaan. Akala niya, wala nang mangyayaring kakaiba noon sa kanila pero bago magtapos ang mismong taong yon, ipinagdalang tao ang kanilang bunso. Habang lumalaki ang tiyan ng nanay niya, mas lalo namang dumarami ang mga nilalang na bumibisita sa kanila tuwing gabi. Minsan nga, inakala ng tatay niya na kasangkot doon ang matanda pero mariin niya itong pinabulaanan. Nasisiguro kasi ni na hindi gagawa ng ganoong bagay ang matanda. Gawa ng unang-una, hindi naman kumakain ng karne ng tao yung mga alaga nito. Kung kani-kanino na rin sila noon humingi ng tulong, sa paniniwalang lulubayan na sila ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ang kaso lang, hindi nagpapatinag sa mga albularyo ang mga aswang. Wala rin gabi noong hindi umiyak ang nanay niya kaya nung maramdaman nilang nalalagay na sa alanganin ng buhay nito, napilita na rin siyang lumapit kay Tandang Lauro. Isang gabi, habang namimilipit sa sakit ang kanyang ina, agad naman siyang nagpaalam sa tatay niya na tutungo siya sa bahay ng matanda. Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman siya nito pinigilan, kaya nung sumang-ayon na yon sa nais niya, dali-dali naman siyang umalis ng bahay para puntahan ang matanda. Paglabas niya noon ng pinto, agad namang nagsiliparan sa mga puno ng nyog ang mga nagsisilakihang ibon. Habang nangyayari ang ganoong bagay, paulit-ulit niyang naririnig ang malalakas nitong paghuni kalakip ng mayat-mayang pagbaba nito sa lugar kung saan siya naroroon dahil sa naramdaman niyang pinagbabalakan siya ng mga aswang na umaaligid sa bahay nila. Hindi siya pumayag na dumaan sa mga daanang walang puno. Kahit takot na takot na noon si Wan, patuloy pa rin siya sa kanyang pagtakbo, gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung susuko siya maaring ikamatayo ng nanay niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, Marami siyang napapansing mga kakaibang nilalang sa buong paligid. Yung iilan sa mga ito kung hindi mga kaluluwa, mga engkantong nanginginain sa mga esensya ng puno. Bagaman may mga kakaiba itong anyo, di naman niya ito gaanong pinapansin upang hindi siya maabala sa kanyang mga gagawin. Pagdating naman niya sa bahay ni Tandang Lauro, nasipat naman niya ang matanda na umiinom mag-isa sa labas ng bahay nito. Maya-maya pa, pagharap naman nilang dalawa, walang pagdadalawang isip naman siya roong humingi ng tulong. Habang inilalahad naman niya ang mga bagay-bagay, si Tandang Lauro na rin mismo ang nangako na hindi niya pababayaan ang pamilya ni Juan. Nang maunawaan na nito ang lahat, mariin naman siya nitong inabisuhan na maghintay. Pagpasok naman ito sa kulungan na nasa ilalim ng kanyang bahay, agad din naman itong lumabas, bitbit -bit ang tatlong kadena na nakatali sa tanikalang nakagapos sa leeg ng mga aswang. Pag-alis naman ni Tandang Lauro ng Taranka, agad naman niyang inutusan ng mga ito na gawin ang huling ipapagawa niya. Nangako rin yung kapag naisilang ng inaniwa ng bata ng walang depekto sa katawan, palalayain na niya ang tatlo. Nang marinig naman yon ng mga alaga nitong aswang, ngumisi lang naman ang matandang namumuno sa mga ito, sabay sagot dito ng, Ipangako mo yan, Lauro. <laughs> Sige, kami na ang bahala. Pagkalahad naman ng matandang aswang sa mga katagang yun, agad din naman itong nagpalit ng anyo. Pagbuka ng malalapad nitong mga pakpak, dali-dali naman yung lumipad patungo sa bahay ni Lawan. Matapos nun, inabisuhan na rin siya ni Tandang Lauro na umuwi na at magpahinga. Dagdag pa nito, huwag na rin niyang pansinin ang mga nilalang na lalo na't ang tatlo na niyang alaga ang bahala sa mga ito. Nang marinig naman yun ni Juan, agad naman niyang sinunod ang matanda at sa hindi malamang dahilan, napansin niyang parang naglaho na yung mga sumusunod sa kanyang mga aswang. Pagdating naman niya sa bahay nila, doon niya nasipat sa bubong ng bahay ang tatlong alaga ni Tandang Lauro na may bitbit -bit na tigda dalawang bangkay. Yung matanda naman, may tangan-tangan pa sa bunganga nito na animoy isa yung maninila ng mga aswang. Matapos naman itong magpakita sa kanya, mabilis din naman yung lumipad papalayo. Sa loob ng ilang buwan, nagpabalik-balik ang tatlong aswang sa pamamahay nila. Ayon sa kanya, sa gabi-gabi nitong pagbisita, marami silang nadadat ng malalaking patay na hayop kinabukasan. Siyempre, imbis na ipakalat pa nila ang tungkol dito, sila na mismo ang nagkukusang ilibing ito. Magmula rin noong ganoon ang mga nangyayari, hindi na gaanong nahihirapan ang kanyang ina na matulog tuwing gabi. Lumipas pa ang buwan ng pagdadalang tao nito na ipanganak na nga ang malusog na bunso niyang kapatid. Pagsilay naman dito ni Juan na pagtanto niyang naganap na ng tatlo ang pangako nitong binitawan sa harapan ni Tandang Lauro. Akala niya doon na magtatapos ang pag-alaga nito sa mga aswang pero pagbalik niya doon ng ilang linggo napansin niya ang pitong katao sa loob ng kulungan ng bahay nito sa halip din na magpaliwanag ang matanda. Tumawa lang naman ito na parabang inaasahan na nito ang magiging itsura ni Juan sa oras na masilayan niya ang mga bago nitong alaga. Magpahanggang sa ngayon, pinuno, nananatiling pala isipan para sa kanya. Yung mga kakaibang alaga ni Tandang Lauro. Okay. Um, opinion ko sa kwento. Oo nga, no? Bakit nga kaya talaga nag-aalaga ng aswang tong si Tandang Lauro? Wala, nang, wala namang nabanggit na meron siyang tangan. Di naman sinabi kung saan siya napapanig, kung kanan ba o kaliwa. Bakit siya nag-iipon? ba diba? tsaka yung pinangakuan yung mga aswang, pakiramdam ko, hindi tinupad ni Tandang Lauro kung yung pangako niya ron eh. Kinulong niya yon, tas nang huli pa siya ng apat. Kaya ending, merong pitong aswang na nasa ilalim ng bahay niya. Sobrang nakakatakot, no? Alam niyo, maski naman ako eh, kung ako'y nasa sitwasyon ni Juan, marinig ko na ganun yung kwento, tapos makikita ko pa si Tandang Lauro. Siyempre, instinct na natin yan. Matatakot talaga tayo, tsaka iiwas tayo. Para saan? Para sa safety natin, diba? di ba? dinaman naman tayo sigurado na ganito ba talaga yung ugali nito ni Manong Lauro eh. ba? Diba? Ang maganda lang dito sa kwento natin, kasi nga napatunayan nito ni Juan na mabaitong si Tandang Lauro. Tapos tinulungan pa siya nung mga panahong buntis yung nanay niya. Galing nun. Pero, yun nga, alam ko, pare-pareho tayo, lahat tayo. Kasi ako, bitin talaga ako eh. ba? Diba? Ano yung dahilan mo, Tandang Lauro, kung bakit ka nangungulekta ng mga aswang? Alam ko marami sa amin gustong malaman kung bakit. Pero mananatili na lang itong palaisipan sa amin. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.